Hey guys! kamusta lahat? Welcome dito sa channel. Sana na sa mabuti kayo. Ang video natin ngayon ay tungkol sa dalawang bagay na personal na paborito kong pag-usapan. Happiness and photography. Personally, para sa akin, ang photography ay nakikita ko siya as creative value na pwede maapagbigay ng happiness at joy sa hindi lang para sa sarili ko at sa ibang tao din. Kaya ako nagpapatuloy sa paggawa ng video uh, tungkol sa photography dahil ito ang meron akong nalalaman at ito yung hilig kong gawin. Uh, kaya sana nakatulong din ako sa inyo kahit nasa ganitong maliit na paraan ko at sa kahit nasa ganitong aspeto gusto ko rin na uh, uh, talakayin dito palagi yung lifestyle, yung uh, in mga inspirational, yung mga ganitong discussion, no? Actually maganda yung feedback sa akin ng ganitong mga discussion videos eh. So, kaya eto tinutuloy-tuloy ko siya. Ah, uh, salamat pala at shout out sa isa sa napakagandang comment sa akin. Ah, uh, ilalagay ko dito. Uh, at hindi ko na rin maalala yung pangalan niya kasi siguro mga nakaraang video ko pa yon pero hanggang ngayon naaalala ko pa rin yung comment niya dahil lang sabi niya doon na big fan daw siya tapos na appreciate niya yung gawa ko so para sa isang creator at pinaghihirapan yung bawat video na i-upload at talagang you know, malaking bagay yung gano'ng mga comment. So, ano-ano ba ang mga dahilan kung bakit hindi masaya isang photographer? Ang unang dahilan kung bakit hindi masaya isang photographer, at sa palagay ko, ito yung pinaka-interesting dito, ay nagsawa na alam mo yung konsepto na kapag bago yung isang bagay excited kang gamitin yun eh tapos kalaunan habang tumatagal nawawala yung excitement mo dun sa bagay na yun so ganoon din yun sa photographer halimbawa pumunta ka sa isang restaurant at may nakita kang bagong menu at nagustuhan mo yun sinabi mo sa sarili mo na eto ang pinakamasarap na pagkain na natikman ko so ang gagawin mo ngayon syempre babalik-balikan mo yun pero kalaunan darating yung time na magsasawa ka dyan eh parang normal na lang siya. Hindi na siya ganun kasarap for some reason. Di ba? Nangyayari sa atin yon So, ang gagawin mo ngayon, iiwasan mo muna yung pagkain na yon hindi, ka, hindi mo muna kakainan yung pagkain na yon para at least maramdaman mo ulit yung unang naramdaman mo nung una mong tinigman yung pagkain na yon So, ganong konsepto rin, it applies sa photography. Let's say, meron kang bagong camera. Tapos, syempre, excited na excited ka palaging gamitin yan. Tapos, kalaunan, magsasawa ka at parang magiging normal na lang siya. Pero wag tayo magtaka kung nararamdaman natin to. Dahil normal lang yung ganito mga feeling. Dahil tao tayo, no? Ang mahalaga dito, dapat meron tayong awareness. Personally, ako, ang ginagawa ko, pag feeling ko nagsasawa na ako, ang um, dinadivert ko yung isip ko na sa mga bagay na ikaw ko kung paano ko mas uh, pagagandahin yung mga kuha ko ng mga shots, paano ko yung mas ipopokus yung sarili ko sa pagkuha ng magandang photo, ano pa ang matututunan ko tungkol sa photography, mas dun ko binibigay yung atensyon ko kaysa sa uh, yung feeling na parang nagsasawa na. Minsan nakakatulong din sa akin yung hindi ko hahawakan yung camera ko, ipapahinga ko lang yung sarili ko ng ilang linggo o ilang buwan, uh, tapos uh, babalikan ko ulit siya ah uh, parang fresh na ulit. Itong ganitong konsepto, eh, makakatulong din sa'yo, hindi lang sa photography, no? Ma maya apply din natin to sa ibang mga bagay na ginagawa natin or sa buhay natin sa pang-araw-araw na ginagawa natin. Pangalawang dahilan kung bakit hindi na masaya ang isang photographer or hindi na masaya ang isang photographer ay selo sa iba or jealousy. Yung tipong bakit ganun ang dali sa kanilang kumuha ng bagong gadget? Bakit pag bagong labas yung camera, meron na agad sila? Bakit ako wala? Bakit ako hirap na hirap? Bakit ako DSLR pa rin yung ginagamit ko? Sila mirrorless na. Well, again, yung mga ganito na nararamdaman natin ay normal lang din to. Pero ang importante, meron tayong self-awareness. Ang isa sa magandang gawin natin kapag naramdaman natin to ay mag-focus tayo sa kung ano yung meron tayo. Gamayin natin kung ano yung kayang gawin ng camera natin Baka mayroon pa tayong hindi nalalaman. Mas mag-focus tayo sa quality ng mga photos natin. At kung halimbawa, nag-decide ka na gawing negosyo yung photography, mas mag-focus ka dun sa negosyo mo. Ganon, mas pa mo yung sarili mo, mas gamayin mo yung gamit mo kaysa mag-focus ka na yung mga bagay na wala sa'yo. Kapag inayaan mong manalo yung selos na yan sa isip mo, walang magagawang mabuti sa'yo yan. Ang mangyayari sa'yo yan ay eh magiging unhappy ka at malulungkot ka lang pangatlong dahilan kung bakit unhappy o hindi na masaya ang isang photographer ay meron silang mga personal insecurities at hinahayaan nilang manalo yon sa kanila sa loob-loob nila o uh, masabi natin na yung tipong walang tiwala sa sarili na parang pangit na pangit lagi sa gawa guilty guilty ako dyan ganyan ako sa sarili ko yung parang pag tinignan mo yung gawa mo ay ang pangit naman itong kuha ko hindi, hindi ka lagi satisfied you're not celebrating your success. Kahit mga maliliit na success yan at kahit maliliit na mga uh, magagandang kuha yan, eh dapat i-celebrate mo yan. Lahat naman tayo merong personal insecurities. Uh, pero wag natin hayaan na manalo yan sa puso natin o sa isip natin. I-appreciate natin yung gawa natin. If you're doing your best para sa mga moment na to, para gumanda yung gawa mo, i-appreciate mo yan. I think it's about how you talk to yourself. Kapag uh, nakikita mo yung gawa mo at pangit na pangit ka doon sa gawa mo, eh, wag ganun. Kasi pag laging negative yung nakikita mo sa gawa mo, eh, talagang wala mangyayari. Kasi lagi mong dinadawn yung sarili mo, eh. Sa palagay ko, ang mas magandang gawin mo yan, eh, focus ka doon sa mga bagay na may control ka. wag doon sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, no? So, ibig sabihin, yung mga bagay na may control ka, eh, yung, uh, pagalingin mo yung sarili mo. Mas pagmas i-develop mo yung skills mo sa pag uh, photography Kung wala kang tiwala sa sarili mo, no mas alamin mo yung detail uh, kung paano ba to, paano magaganda yung kuha ko, tamang edit, ganun. Kapag nakakuha ka ng uh, magandang picture or uh, may nagsabi sa na oh, maganda yung kuha mo na to, celebrate no. Mag- maging mag masaya ka para sa sarili mo sa mga kuha mo. Hindi yung parang lagi mong dinadaw yung sarili mo na parang pangit na pangit ka sa gawa mo, 'di ba? Walang ibang mag-aangat sa iyo kundi sarili mo din. Kasi minsan, kahit marinig mo sa ibang tao na maganda 'yung gawa mo or may nagsabi sa iyo na ang ganda ng gawa mo, eh kung sa sarili mo mismo hindi mo tanggap 'yon na parang ah, may kulang 'to, may kulang 'to eh, parang hindi ka mukha nung gawa ng ibang tao na 'yung magaling, ba? 'Yung ina-idolize mo halimbawa, hindi ka mukha nung 'yung 'yung photo mo eh iba rin yung pinagdaanan nun eh wag mong ikukumpara muna sa ngayon mamaya masyado na siyang matagal na photographer ikaw isang taon pa lang siya buong buhay niya photographer na siya so wag mong ikukumpara celebrate what you know at celebrate kung ano yung mga success mo maliliit man yan o malaki celebrate and keep on pushing no? pangapat na kung bakit hindi masaya ang isang photographer ay hindi niya binibigyan ng time yung Photography. Kung ang photography ang nagbibigay sa'yo ng happiness at joy, bakit hindi mo siya binibigyan ng time? Let me explain. Halimbawa ako, meron akong trabaho, meron akong responsibilidad sa pamilya ko, meron akong anak, meron akong asawa. Siyempre sila yung unahin ko. So madaling iisantabi yung photography. Tapos mahilig pa ako sa basketball. Kung hindi ko gagawa ng time yung photography, tapos ito yung nakakapagpasaya sa akin di ba? Bukod sa pamilya, syempre. Eh, hindi ako, hindi ko binibigyan ng time yung sarili ko. At hindi ako magiging masaya noon. Magiging unhappy ako noon. Isa pang halimbawa na nababaliwala natin yung photography natin. No? For example lang, photography. Pero may apply din natin to sa ibang mga bagay, katulad ng pagkain ng sobra at hindi pagtulog na maaga. Kasi marami tayong ginagawa ng mga bagay bago matulog. Wala well, naman Netflix. So, nababaliwala natin yung pagtulog na maaga. Uh, yung sa photography naman halimbawa uh, may nagaya na tropa biglaan wala lang walang reason gusto lang mag uh, inuman kwentuhan ganyan so madaling isang tabi yung photography kung hindi mo binibigyan ng time sa sarili mo at uh, yung photography yung nakapagpasaya sa'yo eh maghahanap ka ng ibang bagay na pwede makapagpasaya sa'yo sa mabilis na way Bawa, gusto kong bumili ng bagong camera, gusto kong bumili ng bagong gear. Eh, hindi mo naman afford ngayon dahil wala kang pera. Ganun. So, magiging epekto nito, ay negative sa sarili mo. 'Di ba? So mas ma malulungkot ka, magiging unhappy ka ngayon. So unhappy photographer ka na kung ang photography ang nakakapagpasaya sa Bigyan mo yan ng panahon. Bigyan mo ng time. Halimbawa, tulog na 'yung pamilya mo, tapos may oras ka pa naman. Hawakan mo 'yung camera mo, tapos i-review mo ano nga pala ulit 'yung uh, uh, settings na maganda kapag uh, ganito 'yung mabilis 'yung subject ko. Ano nga ba ulit 'yung shutter speed? Ano nga ba ulit 'yung ay uh, ISO, yung mga ganun, i-review mo muna yung sarili. Kung halimbawa nag-uumpisa pa lang sa photography, no? In that way, nandun yung ano eh, mag magkakaroon ka ng time sa sarili mo. That's what makes you happy, di ba? Para hindi ka unhappy photographer. Panglimang dahilan kung bakit hindi na masaya ang isang photographer ay, let's say, ang photography yun lang ang tanging interes mo. Ibig sabihin, eh wala kang ibang hobby. Halimbawa, bad day yung nangyari sa'yo, pangit yung shoot, pangit yung resulta, talagang sobrang hindi nag-work. Meron kang ibang way. Halimbawa, ako katulad ko, basketball. So, sa tabi ko muna yung camera ko, basketball muna ako. Kung hindi kaya, tatakbo ako. Para at least meron ng may maganda mangyari sa araw na yon, di diba? Hindi lang ang focus ko sa photography. Dito papasok yung konsepto na huwag mong ilagay lahat ng itlog mo sa isang basket. Kung meron kang ibang pinagkakaabalahan, at least pangit man yung isang araw mo na shoot, meron kang magagawang isang maganda. Hindi naman masama na ang focus natin ay photography, ibigay natin yung time natin dyan. Talagang pagbuusan natin ng panahon at uh, dyan natin ibigay lahat ng attention natin. Pero wag lang basta photography magkaroon tayo ng ibang outlet. Makakatulong sa atin 'yon uh, bilang tao na para 'di ba hindi naman kasi laging masaya ang nangyayari at darating talaga 'yung time na merong pangit na mga mangyayari, 'di ba? At saka 'yung nature ng trabaho ng isang photographer ay pa parang isolated ka sa isang uh, lugar, eh, 'di ba? Habang nag edit ka, mag-isa ka lang, nag-iisip ka nang uh, konsepto para sa mga shoot mo. Mag-isa ka lang dyan, eh. So, exhausting 'yan. So, kailangan natin ng ibang outlet yun lang guys para sa video na to like, comment kayo kung gusto nyo dumagdag dyan sa conversation natin sa comment or gusto mo mag start ng conversation sa comment at kung may, sa tingin mo meron akong dapat na sinabi pa dito na hindi ko nasabi i-comment mo dyan, subscribe kung hindi pa at kita kita tayo sa susunod na video bye bye